Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Ali. Sumulat ako para ibahagi ang kalituhang pinagdadaanan ko ngayon. Baka sakaling mabigyan niyo ng linaw ang isip at puso ko na gulong-gulo. 9 years ko ng boyfriend si Bob. For the past 5 years, we have been living together. Sa tagal ng pagsasama namin, kabisado ko na ang lahat sa kanya. Alam ko yung mga ayaw at gusto niya. Sa aming dalawa, ako yung mas clingy, mas sweet at mahilig sa surprises. Last year, napansin ko na wala na siyang oras sa akin. He spends more time drinking with his barkada or playing mobile games. Nawala yung effort. Nawala yung excitement namin sa isa't isa. Naglaho yung kilig. Nung una, inisip ko na baka naman nililibang lang niya ang sarili niya dahil nawalan siya ng trabaho. Pero nang magtatrabaho siya ulit, ganun pa din. Since magkalapit lang ang pinagtatrabahuhan namin, dumadaan ako sa work niya to surprise him. Dinadalhan ko siya ng sunflower na may sweet note o kaya minsan pagkain. Despite that, kulang na kulang pa din ako sa atensyon niya at wala pa din siyang oras sa akin. Meron pa ngang isang gabi, nagiinuman sila ng mga pinsan niya. Kesa makita ko na naman siyang lasing, nagpaalam na lang akong umalis. Masakit kasi hinayaan niya lang akong umalis ng 10 oras ng gabi at umuwi sa amin. Hindi niya ako pinigilan. One day may napansin akong bagong customer sa work. Si Lynn. Simula noon, niningitian ko siya kapag dumadaan siya sa pwesto namin. Hanggang sa nagkaroon ako ng lakas ng loob na kausapin siya. Tinanong ko kung kumain na siya pero isang napakatamis na ngiti lang ang sagot niya. After a few days, hiningi niya ang number ko at binigay ko naman agad. Nagsimula kami mag-usap. Niyaya niya akong kumain sa labas at pumayag ako. Ang paalam ko kay Bob, uuwi ako sa amin. Ang saya namin ni Lynn nung gabing yon. Ang dami naming napag-usapan. Nang lumalim na ang gabi, hinatid niya ako sa bahay namin. Pagbaba ko ng tricycle, hinalikan ako ni Lynn. Madiin at matamis na halik. Hawak ang labi, hindi ko napigilang ngumiti pag alis niya. Paglipas ng mga araw, nahulog na ako kay Lynn. Inamin namin sa isa't isa na parehas kaming may karelasyon. Sa kabila nito, tiniloy namin kung ano ang meron kami. May nangyayari sa amin ni Lynn. Kay Lynn, nakuha ko ang oras, atensyon at pagmamahal na halos 1 taon ko nang hindi nararamdaman. 4 months ago, umuwi ako sa bahay ni Lynn, gaya ng ginagawa ko paminsan-minsan. As usual, ang paalam ko kay Bob ay uuwi ako sa bahay namin. Ang hindi ko alam, sinundan niya ako. Lasing siya kaya nagalit ang parents ko. Dahil hinanap ako ni Bob doon, walang tigil ng katatawag sa akin ng mga magulang ko. Hindi ko sinagot.
Tinext ko si Bob na umuwi na siya at mag-usap na lang kami kinabukasan. The following day, bumalik ako sa bahay namin ni Bob para kunin na ang lahat ng gamit ko. Nahuli na ako sa kalokohan ko at malamang sa hiwalayan na rin mauuwi ang lahat. Galit na galit si Bob. Umiiyak. Kahit hindi ko sinabi ang totoong pangalan ni Lynn, sinabi ko kay Bob kung bakit ko nagawang magloko. Sinabi ko ang lahat ng sama ng loob ko. Inamin ko na nagkamali ako at hiniling na palayain na niya ako. Hindi siya pumayag. Nagkaayos kami ni Bob tambalan. Ang problema, hinahanap-hanap ko pa din si Lynn. Siya kasi yung dahilan ng mga ngiti ko. Mahal ko na nga yata talaga siya. Pinipilit naman ni Bob na magbago pero parang huli na. Naguguluhan ako tambalan. Payuhan niyo naman ako para maliwanagan ang pag-iisip ko. Ang inyong tambalanista, Ali. Ayun na nga. Yan. Alimbong. Ang luma ng alembong. Ay, napaka-alembong mo! Yung mga 80s, bata natin, yung mga lola natin. Andiyan ka na naman sa labas, napaka-alembong mo talaga. Ang luma ng diba? alembong. Ang kiri-kiri mo. Kiri-kiri. Alembong, pero mas luma yung alembong eh. Pero ang ganda niya pakinggan, no? Ay nako, simula ngayon gagamitin na natin yan. Alembong ka. Yan. Alembong ka, kaya Ali ang pangalan mo, Ali. Short for Alimbong. Yan. Alam mo, Ali, I guess hindi na dito issue yung gender. Ang issue lang talaga dito is mahirap naman na mag-pretend na masaya ka pa kay Bob kung hindi ka na talaga masaya. Yun na lang talaga doon. Hindi ka pwedeng mamangka sa dalawang ilog kasi ang tawag doon dupang. Ang tawag doon makasarili, alembong. Gusto mo ikaw ang dami mong jowa samantalang yung iba hayok na magka-jowa tapos ikaw dala-dalawa. Huwag kang ganun. 'Di ba? So you really have to choose. Correct. Sabi mo, mukhang... Magjowa lang, di ba? Hindi pa kasal. Wait. Kasi ibang magiging iba yung ano natin, magiging iba yung approach natin kapag nalaman natin na kasal si Ali at saka si Bob. Boyfriend pero living in together. Yon. Okay. So, living in together, boyfriend. 9 years. Mm-mm. So, yon. So, mahirap pero yun naman, alam mo naman kung anong tamang gagawin. Kailangan mo lang ng taong na magre-remind sa'yo or magpupush sa'yo o babatukan ka para sabihin, hoy, itigil mo na pagiging alembong mo. Diba? At pumili ka na ng isa. Hindi pwedeng dalawa. Kasi ang hirap niya, nagpe-pretend ka kay Bob eh. Ang hirap naman na hanggang kailan mo mapapanindigan yung pagpe-pretend na yan. Unless talagang yung pagbawi, yung lahat ng mga ibinigay at itinodo sa inyo na pinaramdam na kilig, attention and everything, 'di ba? Masusukli, magagawa din ni Bob. Pwede mo sabihin sa kanya yun 'di ba? Kasi alam naman ni Bob na nanloko ka eh. So ibig sabihin may hinahanap ka dun sa iba. So pwede mo sabihin sa kanya yun. Gawin mo naman to kasi ito yung ginagawa sa akin. Yung pag sumakay tayo ng tricycle, halikan mo rin ako na madiin. Oo, ganun. Diba? Yung mga ganun, ito kasi mga ginawa. Bukya naman gusto mo rin gawin. Oo, yun napadaan-daan siya sa harap ng table ko. Tapos lagi siya nakangiti. Yan, yung ganun. Tapos masaya kami lagi. Correct. Yung may kilig factor. Yan. Yung ganun, yung na-appreciate niya. Kasi, di ba, sabi mo nga, Ali. Lagi may nangyayari. Hindi kasi sabi ni Ali. Si Ali kasi 'di ba mas clingy, mas ma-effort, 'di ba? So yun yung sabihin mo sa kanya na yun yung hanap ko na sinusuklian yung effort. Kasi nga naman nakakainis, 'di ba? May pa-sunflower ka pa tsaka papagkain tapos super dead ma lang din si kuya sa iyo, 'di ba? So yun yung mga loss na loss sa relationship ninyo na ano ba, kaya pa bang ibigay ni Bob yun? Kasi kung hindi na rin at hindi ka na rin masaya, pumili ka na talaga. Tama. Kasi kawawa din si Bob. Correct. In a way. Kasi nagsistay ka only because yan. naawa ka.
Correct. Oo. Ako doon sa kung wala naman talagang walang commitment, hindi kasal, feeling ko may freedom ka pa rin to Choose. to have your freedom. Tama ba? May freedom ka. Oh, freedom ka to have To your have freedom. Yeah, di ba? daming freedom. Malayang malaya. Ibig Diba? sabihin, Diba? pwede kang magkaroon ng laya na Oo. piliin kung ano ba talaga. Kasi kung na-perceive mo itong sitwasyon na ito na enough reason, 'di ba, to let go of that person or to let go of that relationship, then may sapat ka na dahilan kasi yun yung perception mo na parang hindi na ako masaya dito, hindi na ako pinapansin, feeling ko wala na akong halaga sa taong ito, then you have enough reasons para umalis sa relasyong yan. Kasi yun yung perception mo sa relasyong yan kasi hindi ka naman hindi ka committed, 'di ba, hindi kayo kasal. So again, you have that kind of freedom. So pwede kang umalis. Kung may masasaktan, talagang ganun sa isang relasyon, may masasaktan talaga. Yes. 'Di ba? Yun talaga yun. Ngayon, kung i-consider mo naman yung giving a second chance, 'di ba? Para kay Bob, pwede mo rin namang i-consider yun. Kung totoong talagang nagbabago si Bob, gusto niya talagang trying his very best to save the Correct. relationship, pwede mo rin i-consider yun. Titingnan mo din yun. Diba? Pero kung wala na talagang sinabi niya magbabago ko pero wala namang ginagawa, then panghawakan mo pa rin yung dahilan mo na ay wala na ako, hindi na ako masaya sa relasyong to. Aalis na ako. Yan. So yun yung mga titingnan mong before you go with the final decision na iiwanan ko siya. Tingnan mo muna ang maraming anggulo. Pero feeling ko go na siya kay Lynn. Kasi kung nagbibigay naman talaga sa iyo siya ng Or, sobrang kaligayahan na correct, hindi maibigay ni Bob, tama. mabigat na yun. 'Di ba? Na The konsiderasyon. grounds, correct, para wag niya nang i-push masyado si Bob. Oo, Ganun. mahirap Pero kasi alam pag mo, na-fall out ka correct kasi Ang dali lang namin sinasabi ang lahat ng mga bagay-bagay. No? Alam naman namin mahirap gawin. Oo. Alam naman Nakakalito namin, yan, Oo, Oo. alam naman namin nakakalito talaga yung mga ganyang klase mga eksena. Pero follow your heart. You know what's in your heart. Basta ang sa amin, pumili ka ng isa. Bakit? Hindi pwedeng dalawa ang ginujowa mo. Ang tawag dyan, pagiging alembong. Nako. Diba? Hashtag alembo ka today. Hashtag alembo ka for today's video. And ang tawag talaga dyan, pagiging makasarili. Dupang ka. Gusto mo, ikaw lang, marami kang jowa. Uulitin ko marami akong kakilala, nagkukumahog juwang-jowa na. Pero hindi magka-jowa. Bakit? Sa'yo kasi dalawa na. So Correct, you really have to choose. Hindi pwedeng dala-dalawa. Okay, Docs? Good luck sa'yo, ha? Mamaya, marami pa kami sasabihin sa'yo. Wait ka Alembong, lang. good luck sa'yo sa iyong pamamangka sa dalawang ilog, nawa hindi ka masampal anytime soon at matulfo dahil sa pinagagawa mong yan. And important is that you choose already. Okay? Dapat mong malaman yan. At kung ikaw kabisyo, Di pa kami tapos, Ali, ha? Oo, pero Oo. wala din tayong time. May meeting tayo, partner. Ay, oo nga pala. May meeting pala pagkatapos yun. nito. So, Babay pala agad babay kami. tayo agad. So, dun sa mga kabisyo natin, na alembong din, may alembong na story tulad ni Ali. Pwede nyo kami i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story @gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Leala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Love Radio.